Hey guys, what's up? It's Just Aquino and welcome back to another vlog. And with today's vlog guys, samahan nyo naman ako na pumasyal ulit sa isang napakagandang beach dito sa Pangasinan. Ayan, so medyo may iba tayo ng konti pero bandang west pa rin to. And nandito tayo ngayon sa beautiful town of Bani. Pero bago yung beach time natin, day 1 muna tayo. Dito tayo sa bahay ni Ate Charmy. And prepare muna tayo dito, pahinga ng konti kasi ang layo ng pinanggalingan ng mga kasama natin. Ay, kadlom na ako magbayang, maputi naman ako. Ay, magigib ka? Magigib ako pabalik. Hi guys! Welcome to my vlog! So, nandito pa tayo ngayon sa San Miguel, Bani, Pangasinan. Yan na po. Dito Pangasinan, te. Yes. Diba po? Dati ito balon mo? Ay, yan, balon yan, masarap. Sabi ko sa inyo, nagsabi na ako ng tali. Sarap mo yan. Diba? Ano dito sa ilalim? Hindi ko po alam kung paano. Ay, gano'n. Pulo! Paano siya mapupuno? Hindi yan mapupuno ate. Hindi po ganyan, ganito po yan. Ah, sige na! Game! Wala lang natang laman. Tapos walang laman. Ay, may laman! Ay, ang galing ah. Bakit pinipigilan niyo? Parang ayaw mo ata. Isang alam ko na sa ilalim pa. Ate, natutuwa sila ang ganda daw nung ano. Ano na? Ate, Junile. Seryoso na si Kuya Jerry. Ayan. Ay, wala na. Ayoko na. Kasi bakit kasi nandun sa Ang bait naman niya. Naiga. Sa iyo na. Yung baby wa. Oh yeah. Kasama ko. Nandito kami ngayon sa labas ng bahay ni Ate Shami. So ngayon papasyal tayo dito sa lugar nila. And 5, 4, 3, 2, 1. Guys, tsaa. Hey guys, welcome to my vlog. Guys, mag-tsaa tayo. Hi guys. So, punta na tayo sa beach. Hey, smile. And guys, nakasakay na kami sa Sa truck. Sa truck. And guys, nakasakay na kami puntang beach. And guys, so kasama ko ngayon yung mga pinaka-pogi, top handsome sa buong mundo. Sa balat ng lupa. Sa balat ng lupa. Sa lahat ng kalawakan. Kalawakan. Ayan, kasama natin si... Pangalan mo? Anong pangalan mo? Ayun, ako po si Ed. Ay, wow. Napaka-humble naman. Sino ka? Ako po si John mo. Ay, John naman. Maki for short. All the way from Rosario, Jerry Liaga po. Enjoy now, sunog later. Mga kutis namin ngayon. So mamaya brown ko kami. Hi, I'm Jessa Lacasong from Rosales, Pangasinan. Bani, at ngayon po ay kami ay nag-beach. Ayun guys, nandito na tayo sa Agno. And guys, so nakarating na kami dito sa Agno, Pangasinan. Ganda. Yan pa siya. Di ba siya?
Ayun guys, so nanpunta po kami dito para sa ilog. So dito na talaga tayo magsiswimming. Hi guys! Nandito kami ngayon sa river. Doon tayo pasarata. Oo. Kasi green na kasi. Tayo saya. Ngayon lang ako nagsaya ng ganito. 1, 2, 3. Oh! Uy! Hello guys, ako na yung nagbablog. Ay, dala po dito mas maganda. Hi! Pag mo nang itukod pa sa Uy! Ate, yung salamin mo ate. Yung salamin mo, Mara! Yung salamin mo! Salamin ka nga! Oh, la. Ay, marunong. Iba din ang mga marunong. Kami mga biglang. Aquarium. Ang sarap! Yan guys, may fresh na fish. Yung video na lang. Tapos, Wala na ba? ayan, lalagyan natin dito sa sauce. Tapos, Wala pa yung nagluto. titikman natin. Mga ano tayo. Yan guys, nakabanlaw na tayo. Uwi na tayo kasi yung kasunduan late na. Bye-bye guys! Yan guys, pauwi na po kami. And that's our experience at this place. Thank you. Bye-bye!